For today's video mga tropa, motor ko naman ang gagawin ko ngayon. Ang gagawin nga natin mga tropa ay magpapalit ng panibagong coolant. Coolant ka no? Maganda ng kahoy na pwedeng pampukpok pag may nangalabit sa'yo. Joke lang. 12mm socket ang kailangan nyo para tanggalin ang tornilyo nyo sa shock. Pag natanggal nyo na nga ay tapikin nyo lang pababa ang gulong para naman maalwan ang paggalaw natin sa inyong radiator. Luwagan nyo lang yung mga tinuturo ko, yung mga lock sa hose. After nyong malubagan itong nasa baba ay ganito naman ang gagawin nyo. Sundan nyo lang ako. At oo, tubig nga lang pala yung nilagay ko dyan sa radiator ko simula nung nagbalik stock ako. Dati kasing kargado. Pero mga tropa, hindi yan basta tubig, ayan ay distilled water. Opo, mabibili nyo yan kahit sa 7-Eleven lang. Matapos nga natin madrain ang radiator, proceed naman tayo para tanggalin na natin ang radiator. 1, 2, 3, 4 at hugutin nyo lang yung hose na nanggagaling sa reserve nyo. 10mm nga pala ang gamit natin para tanggalin yung apat na bolt na yan. At matapos nga natin tanggalin yung apat na bolt ay hugutin na natin ang radiator at syempre wag nyong kalimutan yung hose na nanggagaling sa reserve nyo. Kung mapapansin nyo mga tropa ay open na ang ating magneto. Ganito rin kasi yung procedure pag magpapamagneto cleaning kayo. Isunod naman natin tanggalin yung mga tubig na nasa loob ng ating block. Yang tinuturo ko mga tropa ay 10mm na katabi lang ng ating tambucho. Tanggalin nyo lang yan at hintayin madrain ang mga coolant o tubig sa inyong block. Uulitin ko lang mga tropa na distilled water ang ginamit ko dahil kung tap o normal water yan malamang sa alamang ay kinakalawag na ang radiator ko. 2 months ko rin yan gamit yung distilled water, samantagal lang mga tropa kaya wag nyo nang gagayahin. Normal scenario na lang kasi to mga tropa sa mga kargadong motor dahil pag may singaw ang head nyo kahit kakagawa lang ay panibagong palit bago coolant kayo. Tos gas! At syempre dahil open na nga ang ating magneto, isasabay na rin natin ang magneto cleaning natin. Matapos tanggalin yung pan gamit lang ang 10mm, ito naman ay 17mm para matanggal ang nut ng magneto. Magneto puller, kailangan nyo yan lalo kung magdi-DIY kayo ng magneto cleaning. Ito na nga ang magneto ko, nakita nyo naman ay makapal na ang mga alikabok kaya hindi na alright atin ang lilinisan yan. Hipan muna natin ng malakas na hangin para magtalsikan ang masamang elemento. Sunod naman nating hipan o linisin ang ating mismong magneto. Sunod naman natin isisin itong stator mga tropa, wag yung panggigilan, hindi yan lalaban. Isisin lang natin bahagya para mas maganda ang daloy ng kuryente mamaya. Matapos nga natin malinisan mga tropa ay salpakan na at hindi ko na na-repaint ang aking magneto dahil wala akong mabiling high temp na pintura. Pero okay lang, kalma-kalma lang, may next time pa naman. Make sure nyo lang mga tropa na nakalapat talaga ang magneto nyo bago nyo higpitan ng todo. Alright na rin ang kanyang pan, ang hindi alright merong truck na dadaan. Eto na nga, salpakan na lang at alright na ang ating gawaan for today. Naikasa na nga natin at lalagyan na lang natin ng panibagong coolant. Totoong coolant na to mga tropa, hindi na to distilled water lang. Kaya all goods tayo dyan. Salinan na nga natin ng mabilisan. Eto na nga at puno na at ibibleed na lang natin ng bahagya ito. Hihintayin lang natin uminit para mag-circulate ang panibagong coolant niya sa loob ng kanyang block. Isabay na rin natin lagyan itong reserve. Kalma-kalma lang sa paglagay, dapat nasa upper lang. At alright na nga to mga tropa, nagdagdag na rin ako ng coolant dahil bumababa yan pag nag-blint na ang ating coolant. Ibig sabihin nun ay humigop na ang ating block at pumasok na ang panibagong coolant. At syempre ako lang to mga tropa kaya hihilingin ko na lang sa inyo na palagi tayong maging masaya para alright.